mo ba, kabisyo, na kapag nagbabakasyon ka, dumadami ang happy hormones mo? Oo, kapag nakapagbabakasyon ka. At ito pa yung dumadami sa'yo. Kapag nagbabakasyon ka, alam mo kung ano? Gastos. Tama ba ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na may gastos talaga pagdating sa pagbabakasyon. Kaya nga, ang mga nangyayari sa ibang tao, sarap buhay sa bakasyon. Pero pagtapos ng bakasyon, papasok sa trabaho, boom, hanap at hirap buhay. From sarap buhay to hanap at hirap buhay. Ganon talaga, kabisyo. Hindi tayo pinanganak na tagapagmana ng ari-arian ni Henry C. Kayod pa more. Pero gayon pa man, kabisyo, Happy Easter to all of you. At sana kung sakali man na nagamit mo ang linggong yun, buong linggong yun para makapagpahinga, ay fully recharged ka na sa mga gagawin mo sa mga susunod na araw at sa mga susunod pang panahon. Oo, fully recharged and nakapagnilay-nilay ka na talagang maigi. Nag-reflect ka na sa mga life decisions mo. Kasi ako nag-reflect na ako sa life decisions ko. Sabi ko, bakit di na lang kaya ako humanap ng sugar daddy? Wow! Para matapos na yung paghihirap ko. Wow! Charot, darat. Meron nga lang akong daddy. Pero meron ako sweet daddy. Anyway, sumapit na yung oras para i-reveal ko sa inyo ang patikim ng lagi mong inaabangan na programa. So yes, kabisyo, alam kong na-miss mo to. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsawa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. Your Basa Princess, DJ Rocky Terra. And eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ako ng lalaking may asawa na. Gusto nila na sa kanila na lang ang bata. Ginawa kang baby maker. So, binuntis ang ating secret file sender ng lalaking may asawa na. At gusto nung mag-asawa siguro na kanila na yung ipinagbubuntis nito. Kung ikaw ba ang secret file sender, papayag ka kaya ng ganun? Depende sa bigayan, no? Ay! Nadadalin talaga ng pera ngayon. Charot lang with Darot. Anyway, abangan nyo po yan sa akin. Pagbabalik, kasama nyo po si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!